Hi guys! Basic Profit at your service. Kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko, dito ay nagtuturo ako ng mga tutorial kung paano kumita sa online through PC at cellphone. Click the subscribe button ng aking YouTube channel, then click the notification bell and select all para palagi kang updated sa mga latest video na ina-upload ko sa aking YouTube channel. Kaya't halina, don't wait for the opportunity. Create it in 3, 2, 1, basic! Hello guys, nandito tayo ngayon sa funny games na kung saan meron na naman tayong tutorial kung paano manalo dito sa funny game. Meron akong tricks na nadiscover rito sa Dragon vs. Tiger. Yan, tingnan nyo, panalo ako. Tumaya ako sa Dragon. Then, tingnan nyo. Eh, saka pala guys, yung recorded na lang to. Yung real sound nito is tig-mute ko kasi maingay sa background nung nire-record ko ito. Dito, na-late ako pag taya. Kaya hindi ako nakataya rito. Hindi ako nakaabot sa kanilang oras. Ayan guys, yung pera ko rito is 14.41 pesos. Dito naman guys, tumaya ako sa may Dragon. Diyan o. 5 pesos, may Dragon. Ayun guys, panalo tayo. Mamaya ako na ituturo guys ha. Tingnan nyo na muna kung paano nangyari. Next round, meron na tayong 19.11 pesos. Dito naman guys, tumaya ako sa may Dragon ulit, 10 pesos. You know, panalo ulit. Kita nyo guys. Panalo ulit tayo. Meron na tayong 28.50 pesos. 28.51 pesos. Hindi ako tumitingin guys dyan sa may chart. Dito lang sa may labas. Yun, 10 pesos sa may Dragon. 5 and 3. Oh, panalo. Meron na tayong 37.91 pesos. Diba guys? May effective na maray yung diskarte dito. Isa pa. Tingnan natin. Tumaya ako ng 20 sa may Dragon. Yun, panalo guys. Ito guys, ang trick dito is titingnan nyo lang kung alin yung may mababang taya. Tingnan nyo guys kung saan yung may mababang taya. Dito, antayin na muna natin hanggang yan 3 o magtataya na tayo dapat dyan. 20, tinaya ko rito. Talo to guys, talo. O tingnan nyo, 237 yung nagtaya. Tapos dito, 224. Ang nanalo yung 224. Dito kasi guys, nagkamali ako ng taya. Kala ko, yung Dragon yung mababang taya. Kaya doon ako nagtaya. Kailangan, ito, 4-3. Tumaya ako rito sa may Dragon. 288 siya yung tumaya, panalo. Kasi sa Dragon, tumaya is 317 yung tumaya. Kaya panalo yung Dragon. Tingnan na naman natin. Meron na tayong 46.12 pesos. Ito guys, wag na munang tataya. I repeat, wala na munang tataya. Diyan na magtataya na tayo dito sa may
dragon, ay tiger pala, tiger. Yun. Tiger. Ang tumaya kasi sa tiger is 204. Tandaan nyo lang guys, kung saan yung mababa ang taya, doon ang panalo. Kaya hintayin nyo na munang maging yung countdown is umabot ng 3 or mga 3, 2 o ganyan, 3, 2, 1. Yan, tumaya na ako dyan. 143 ang tumaya, panalo. Kasi sa dragon is 177 ang tumaya. Kaya panalo yung tiger. Nakikita ninyo guys is 64.92 pesos na yung ating balance. 7, 6, 5, 4. Oh, tataya na tayo dito. Tumaya ako rito guys sa dragon. Panalo na naman. O, kitang-kita nyo guys. Diba? Ang dali. Pero take your own risk guys. Nakadepende sa inyo kung ilan yung tataya ninyo. Dito guys, from 10.92 pesos, umabot na ito ng 74.32 pesos. So guys, 100% effective ang tricks na ito. Kung kaya ito sa inyo, tingnan nyo lang yung kung saan yung mababa, dun kayo tumaya. Dapat guys, tips, huwag kayo guys tataya ng mataas na taya. For example, dito sa 302 sa dragon, dito naman is 389 sa tiger. Huwag kayong tataya dito sa may dragon ng 100 pesos. Kasi kapag tumaya kayo rito ng 100 pesos, ang dragon is magiging 402 ang taya. Kaya ang mananalo dito is tiger. Kaya nag-loss ka. Ang tataya nyo lang rito sa inyo is yung tama lang. Yung sa tingin ninyo is mananalo ang tinayaan ninyo. Kaya guys, see you on my next tutorial dito sa funny game.